Gagawa tayo ng pangalan ninyo. Parang daan lang kami. What is up mga maestro? Magandang hapon sa inyo lahat. Panibagong araw at panibagong adventure na naman tayo mga maestro. On the way tayo ngayon sa Kawayan, Isabela mga maestro. At pupunta tayo sa shop ni Boss JT Moto Gears. Hindi ko alam kung anong meron. Pero in-invite niya kami na pumunta doon para i-treat yata kami. I-treat yata kami at natuwa si Boss JT sa ginawa natin nila Cap, nila Zero Visibility nung nakaraang araw nung nabigay tayo ng helmet na ni-sponsoran niya. Alright, I hope naririnig ako. Medyo mabilis yung takbuhan natin at late na kami. Kaya naman malilate pa tayo. Alas 3 ang usapan. Time check, it's 2:29. 30 minutes, kaya Alright, so yun, hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero basta sabi niya, titreat daw kami ni Boss JT. So yun, kita-kits mamaya doon. At papasilip ko din sa inyo mga maestro yung shop niya, lalong-lalo na sa hindi pa nakakapunta doon at hindi pamilyar. Alright, so kasama ko sa likod si Biyahero Hugutero. At kikitain namin si Cap sa Kawayan na. Yung iba hindi makakapunta kasi may nauna silang schedule. So hindi ko pa alam kung sino pa yung mga makakasama natin mamaya. Alright mga maestro, sama kayo sa aking biyahe ngayon. Let's go! Kawayan na tayo mga maestro. Time check, it's 3:05. 34 minutes. Medyo traffic pa. Yun eh, yabang eh. So kaya si Cap Joel dito. Si Cap Joel. Alright mga maestro, so ayan, papunta na kami sa may shop mismo ni Boss GT. Yan, kasama si Motorak, saka si Cap Joel yung nauna. Bale, apat kami. Medyo late na. 3:35. Hintay pa tayo ng mga kasama, pero sana dumating si Motorak lang. Alright, malapit na lang naman na dito yung shop ni Boss JT. Ayan. So first time pala natin ma-meet si si Boss JT. First time ko rin pumasyal sa shop niya, pero nadadaanan natin dati. Kaya naman excited tayo na ma-meet siya. Hindi ko alam talaga pa anong mangyari ngayon. Kung kainan o kung magbumukbang kami o ano. Pero maya na lang ulit mga maestro. Pagandun na tayo. Andito na tayo mga maestro. JT Moto Gears. Tara, pasok tayo mga maestro. Hello boss, good afternoon. Yan, si Boss JT. Hindi ko kasi hindi nakapunta kasi ayun, bantay bata sa ngayon. Bantay Bata 163. Ito na lang natin pag-usapan. Dali lang ha, dali lang. Okay boss, silip lang tayo dito sa shop ni Boss JT. Alright, syempre meron tayong mga box, motobox GV Duhan. Ayan. At hello po. Good afternoon po. Mga bags. Syempre may mga riding jacket dito. Ayan, Nitro, Dynys. Ayan. Kakaroon pa ng mga bagong stock this week. Okay. Mga padded pants. Siyempre may mga stickers. Yung Evo. Yung nakapack ng stickers. Helmet. Yan, may LS2. MT. Axis. Siyempre meron ding SEC. At ito bagong-bago mga maestro. Ryzen. Yan. Kapatid din ni Evo yan. Hyperion Evo. Siyempre shifter. HJC. Yan, pasyal lang dito mga maestro at ang bilis maubos yung mga stock. Baka baka magsisi kayo, maubusan. Yan, Ryzen. Actually, kino-congratulate ko kayo doon sa
Ganda. Sobrang galing. Masal na HPG. Eh sa kanya rin galing yan eh. Natawa nga rin ako dun eh. Ano yung PG ka? Helmet patrol. Helmet patrol. Keyword sabi yun. Ganito. So, magsa-celebrate tayo nung ano dyan sa kabila. Max naman. At the same time, yung helmet natin na ipapamigay natin, ready na rin. Ooh. So, lutuin nyo na. Lulutuin na natin. Planuin natin mabuti. Kailan nyo ulit gustong ibigay yan. So, hindi naman yan mamadaliin na. Ibigay. So, sa inyo, kung kailan ninyo gagawin yan para maging mas maganda. Tama. Kesa yung minamadali natin, tapos medyo gahol tayo sa oras. At least, maganda yung una, sobrang ganda. Yun na, suggestion ko lang para mas maganda siguro. I-push natin yung kayo mismo, yung vlog ninyo na magkakasama kayo ng tawag. Halimbawa, ikaw, yung sa vlogging mo, sa vlogging na magkakasama kayong vlogger na mamimigay. May emphasize yun. Para kayo muna, and then siguro, sama natin yung graffiti. Tapos yung JT din siguro, para... Number 1 yan. Para... So yung gagawa tayo ng pangalan ninyo, parang daan lang kami para yun, magkaroon din ng content. At the same time, nakakatulong tayo. Nakatulong pa. Gawin nating sample yun kasi gaya kanina, may nag-disgrasya na naman. Kaya nga, walang helmet daw. Kung naka-helmet sana siya, Baka pwede pa, di ba? pwede pa sana, wala ano. So yun lang naman, at least nakakatulong tayo at the same time. Ano na rin, may content. Tapos tulong-tulong lang din naman. Tinutulungan nyo nga, mas malaki nga yung tulong niya sa akin. Kaysa doon sa binibigay ko. Hindi rin ako. Nag-enjoy kami sa ginagawa. Oo. Kaya. Sarap. So ngayon, bahala kayo kung kailan ninyo ibibigay yan. Basta at least maayos nyo yung content. Na gusto ninyong content. Tsaka siguro emphasize ninyo na yung HPG is etong vlogger na to. Kami yung HPG, yung mga vlogger na to. Pakilala kayo, emphasize ninyo yung samantalahin ninyo yung pagkakataon na may ganong ginagawa kayo. At the same time, hindi lang ako yung binubuhat. Hindi lang yung graffiti yung binubuhat. Dapat kayo rin mismo. Sama-sama. O, ipakilala ninyo kung sino kayo. Doon yung pakita. Kasi gumagawa tayo ng pangalan eh. Di ba? Yun yun. Samantalahin natin lahat ng ng manonood sa inyo. Tapos i-claim ninyo na sa inyo yan. Kayo namimigay. Okay, so doon tayo. Celebrate muna tayo. Tara. Ay, miniature. Bigay na galing sa main yan. Miniature na Marami. Sana Ang ganda sa loob. Ka-cute eh. regalo ng yan, mga big boss natin sa Team main, Graffiti. sa Team Graffiti. Alright mga maestro, so yun, kakain lang kami at yun nga, manlilibre si Boss JT, celebration daw sa nangyari noon, pamimigay namin ng helmet. Ayan, so nakakatuwa, no? Ito yung shop niya, JT Moto Gears. Biyahe kami ng ilang minuto. Seconds lang pala. So andito tayo sa may Leandros Best. Ayan, so ano ba meron dito? Siyempre meron tayong sisig, pigar-pigar. Itong pigar-pigar, last na natikman ko yan at una at last na natikman ko yan sa may Pangasinan. So hindi ko alam na meron pala dito. So napakasarap niyang pigar-pigar. So sana matikman natin mamaya. Right, so ito. Pangalan ni boss? Jomari. Ng Leandros. Yan si Sir Jomari, may-ari ng Leandros. Kay boss. So ito yung meron sa Leandros. So next week ko po ito yung mga best seller po, ano? Yes po, sir. Ang Pigar-pigar. pinaka-bestseller is pigar-pigar. Yan po talaga yung pinag mo. Tagal ko na hinahanap to eh. Nasaan pigar-pigar? Sa Pangasinan lang. Kailangan lumuwas, sir. Oo. Nandito na po sa Isabela. Kami na po ang nagdala sa inyo, sir. 2 Ayan. naman. So solo 130. O, dalawang... May 249 din sila. Siyempre may sisig. Ito papaitan. Sizzling tofu. Saka rustic coffee. 49 pesos. Alright. Congrats ka sa iba. Maganda yung ambience dito mga maestro. Nakaka-relax. Isang ulo, may Yan. Pasok yan. Pasok yan. May suot si Hugotero. Abangan nyo yan mga maestro. Basta abangan nyo yan. Di wala akong magsasalita ngayon pero abangan nyo. Ayan. Siyempre Sige sa pag-ibig ko, no? siyempre si Boss JT, shoutout sa kanya. Boss.
muna tayong bumotovlog ngayon. Kain muna tayo. Kakain muna tayo, magmumukbang tayo. Siyempre trip to ni Boss Chiki. Ayan. Alright, so yung sinasabi ko kanina mga maestro, figure. Sa Pangasinan ko lang na tikman yan, pero meron na dito sa Kawayan. Ano ito? Sizzling tofu. Ay, ito pa rin, sizzling tofu. Pang diet po. Diet? Bagay yata sa akin yan. Ay, Hindi tayo ba? Blessed din naman po kami naman sa inyong pinagdasal. Pagsalamat thank you po. Salamat po. Ayan. Pasensya na po. Thank you, kinainan namin. Siyempre, papasalamat tayo kay Boss GT. Ayan. Salamat din. Abangan nyo yung mga mangyayari pa. Ayoko muna magsalita, pero basta abangan nyo mga maestro. Sagot Thank you, na thank yan. you. Team Gravity. Yun. Big team. Big boss natin. Yun. Thank you, boss. Yan, Boss Jomar. Mayari ng Leandro's Best. Thank you, boss. Thank you. Ulit na po ako. Boss, ma-shoutout. Yun. Shoutout daw. Pangalan, sir? Jerome pa din yan, sir. Taga saan po? Sa Naglagan. Ilagan? Oh, layo pa. Ayan, shoutout kay Sir Jerome. From Ilagan. Alright mga maestro, so natapos na yung meeting natin with Boss JT Moto Gears. At maraming salamat ulit boss sa treat mo sa amin. Kasama ko pa rin si Cap Joel. Kanina kasama din natin si Motorak. Syempre si Biherong Hugutero. Alright, so napaka-blessed ng araw na to mga maestro. Marami kayong dapat abangan. Siguro isa-isahin natin. Abangan nyo na lang kung ano mga mangyayari sa mga susunod na araw mga maestro. Pero one thing is for sure, nakita nyo naman na kanina may bago ulit tayong helmet. Syempre hindi yan para sa atin. Yan ay ibibigay natin sa mas karapat dapat o sa mas nangangailangan. Alright, so abangan nyo mga maestro kung saan kami pupunta, kung kanino namin ibibigay yung helmet na yan. Maraming salamat din muli kay Boss Jomar sa may-ari sa kinainan namin na Leandro's Kitchenette, Leandro's Best. Bisita kayo dun mga maestro, bagong bukas lang sila no February 18 lang daw. At katabi lang mismo na JT Moto Gears sa may District 1, Kawayan City. Tikman nyo yung pigar-pigar nila, napakasarap. Sila pa lang yung nakita ko na may pigar-pigar dito sa may Kawayan City. Alright mga maestro, hanggang dito na lang siguro. Masyado na akong madaming sinabi. At maraming salamat ulit sa pagsama sa aming biyahe. At hanggang sa muli. Syempre alam nyo na yan, ride safe always and keep doing good. Peace out. Alright.